The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, abangan nyo po uli ang aming pagpili. Baka kayo na ang susunod naming matawagan para sa tuloy-tuloy na maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood at mag-comment ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Ano pang hinihintay nyo? Yayain nyo ng buong pamilya, kamag-anak, kaibigan, kaklase, mga kabarangay, at ipalo na ang aming mga official social media account sa Facebook, TikTok at YouTube. At ako Bicol Tabang ora mismo at manood na sa aming programa. Eto na, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Kimberly Llamuso Bakgangan, ang ina ng 13 taong gulang na si alias Kiko, na di umano ay nakatanggap ng mga pagbabanta mula sa isang tiyahin ng kanyang naging kaaway. Magandang hapon sa iyo, Kimberly. Magandang hapon po. Anong palayo mo, Kim? O Kim? Kim Jong-un. Ayan, Kim. Anong klaseng pagbabanta ang natatanggap ng anak mo? Yaon lang po duman sa pixel. Pakitagalog lang po. Ay, ang pinakita po sa akin ang anak ko, yung akiunon ka pa, hambugon ka na. Andun kasi yung cellphone ko sa kabilabas. Yeah, hindi niya kami titigil nang hindi ka makulong. Papa, kupuon sa rehas. Kaya ito. Okay. Sino itong tiyahin na nagbabanta sa anak mo? Si Miss Shai po. Paano naman nasali yung tiyahin? Sa away ng... Teka, yung anak mo lalaki. Ang nakaway niya lalaki rin. So, paano nasali yung tiyahin? Hindi ko po alam. Kasi po, parang nag-post yung nanay ng tungkol po doon nga sa nangyari sa anak niya. Si nakita ni Ma'am Shai, tapos yun po, nag-chat sa anak ko. At chinat niya. Okay. So, hindi naman ito personal na pagbabanta or aktual na harapan, kundi sa pamamagitan ng chat. Opo. Okay. Maliban doon sa papahimasin ng rehas, ano pang nabasa mo? Yun lang po. Ay, meron pang isa ka, di ko matandaan. Itong tanong, ano ba ang nangyari? Anong pinagsimulan ng away ng anak mo at saka yung pamangkin ni Shai? Parang nagkapikunan lang po. Natural man yun sa mga bata po baga. Pero magkalaro, magkaklase? Magbarkada sa barangay. Magbarkada sila so, sa barangay. nagkapikunan? Po. Bakit sila nagkapikunan? Yung bansagan. Ayun. Nagtutuksuhan sila ng yung mga pangalan ng tata, yung lolo. Teka. Di ba? Normal naman yan kahit sa TV, di ba? Ang lolo ko, ganito, ganyan. Ang lolo ko, ganito. Bakit napunta sa lolo? Ano daw yung lolo? Hindi, yung mga pangalan, ang tawagan nila, yung mga lolo. Yung anak ko, ang tawag sa kanya, si Juan Urig. Juan Urig? Oo. Yung anak mo? Oo. Si Juan Urig? Bakit naman Juan Urig? Si Papa kasi Juan ang tawag dun sa amin. Juan ang pangalan ni Papa mo. Tapos palayaw niya, Juan. Ang kwan niya, yung tinutusok niya, Urig. Bakit mataba ba si Juan? Hindi parang yung kadugtong niya sa apelyido na Urig, ganun. Juan Urig. Ano naman ginawa ng anak mo? Ano naman tinawag doon sa sa barkada niya? Si Ed Kuno. Ed? Tapos parang sumasayaw ko ng ganun daw. Ed Kuno. Hindi kudkud daw, nagkukudkud daw. Ed Kudkud. Pambirang pangyayari. Okay, tapos? Ayun, nagkasakitan nga yung mga Madalas bata. ba nilang ginagawa yung gano'n na pagtutuksuhan? Opo, dun sa grupo ng mga anak ko, pero di ko pa kasi kilalang masyado itong si Ed kasi di ko masya kilala. Ang kilala ko lang po, Yung lulo ba nung nung nakaaway ng anak mo, yun ang pangalan Ed? Ed Kudkud. Yun pong yung parang mga tawagan nila. Okay. So paano mo naman nalaman na pinagbabantaan na ni Shai yung anak mo, si Kiko? Nag-chat sa akin na umaga kasi ako nasa school din ako. Kaya naghatid ako ng mga anak ko din sa school.
Yung anak ko, yung si Kiko, yung anak ko, dun po sa school niya, nag-chat sa akin ngayon, nga mama, ka-receive ako ng chat na ngayon, galing nga itong siya, screenshot niya, sinad niya sa akin. Kayo ba magkabarangay? Hindi po. Saang lugar ka? Ginubatan po ako Siya? ngayon. Rawis. Malayo. Okay. So, matanong ko lang, nung nagkapikunan dahil sa tuksuan, anong nangyari? Nagrambol? Opo, Ano nangyari? nagkasuntukan. Nagkasuntukan? Opo. Tinamaan yung... Ilang taon nga yung anak mo? 13 po. Yung kapamangkin niya? 13 din po ata. 13 din. Okay. Tinamaan sa? Sa may mata po. Yung Yung pamangkin pamangkin niya, opo. magaling sumuntok yung anak mo, si Kiko. Binukod baga ng ate mo. Pakitagalog lang, nanay. Ano? Inano nung, hinahabol nung anak So, ko. nag-react. Sandali lang, nanay. Tapusin ko lang, hindi daw nagsuntukan. So, tinamaan sa mata. Tapos, anong kwento ng anak mo? Ano pang nangyari? Yun na nga po. Ang ano doon, sabi ng anak ko, pati yung mga kaibigan na kasama ng anak ko, sinuntok ng 2 beses yung anak ko. Di syempre, dahil nasaktan, na Gumanti. gumanti rin. Pinagtulungan yung anak mo? Hindi man po, kasi silang 2 lang talaga. Tapos sila sabi lang nga, talaga. wala daw na, walang tutulong. Walang tutulong. Mm-mm. Okay. So, itong dalawa, saan nagkita itong dalawa? Kasi taga-Ginubatan ka, taga-Rawis ito. Hindi. Tignan Yung, niya kaya ako ngayon. sa anak, yung blatter ko lang po siya Saan sa nangyari Rawis. itong Sa Bugtong. Sa Bugtong. Opo. Medyo Rawis, Ginubatan, Bugtong. Sa Bugtong. Yung mga bata po, nasa Bugtong. Diyan nakatira? Opo. Sa Bugtong. Okay. So, matagal na silang magkaibigan. Hindi ko po alam kasi hindi ko kilala masyado yung bata. Ang grupo kaya ng anak ko, pumupunta sa bahay. Kilala ko lang yung mga kaibigan niya talaga, yung pumupunta sa bahay. Ikaw nasa Ginubatan ka. Opo. Bakit nasa Bugtong yung anak mo? Anak ko po siya sa una kong asawa. Ah. Hindi ko na siya inalis dyan para yung record niya baga sa school, dire-diretso. Para So, hindi ka anong nalis. pangalan nung kasuntukan ni Kiko? Si Kyle? Si Ben po. Ben. Si Ben, saka si Kiko. Okay. So, kayo ba'y nagkaharap na sa barangay? Opo. Saang barangay? Sa Bugtong po. Sa Bugtong. Pinatawag na kayo sa Bugtong? Opo. Okay. Nagkaayos na po kami doon. Nagkaayos na kayo. Anong nangyari? Nagkaayos na po kami. Yung binayaran niya sa medical, binayaran ko na lang po. Ikaw na nagbayad. Magkano naman? 1,000 po. Anong napagkasunduan nyo sa barangay? Wala naman po, yun lang. Babayaran ko lang yung medical ng bata. Tapos ayos na? Kasi naglalaro na rin ng basketball ulit eh. Naglalaro na. Pero naglalaro, okay na sila ng anak mo, hindi na? Okay po. Nagbabatian na sila? Naglalaro ng basketball, magkasama na ulit. Magkasama na uli? Okay, sige. Ito, Kim, makinig ka ha. Kasama rin natin ngayon si Shai. Ito yung sinasabi mong nagbabanta. Shai Abihuro, ang tiyahin ni alias Ben. Magandang hapon sa iyo, Shai. Magandang hapon din, Mr. Siram. Ako kaya, Taga saan po kayo? Rawis. Taga-Rawis. Taga-Itabaga ako, pero sa Rawis ako nakapangasawa. Sa Rawis ka. Okay. Pero yung... ano itong pagbabanta raw na ginawa mo sa pamamagitan ng chat sa anak ni Kim? Ang una niyan, kakagising ko lang noon, early in the morning. Pag open ko kang Facebook ko, nakita ko yung post ng pinsan ko. And then, syempre, sa shock ko, nakita ko yung mukha ng pinsan ko. Nakita nyo na siguro kanina yung pic. Na talagang pulang-pula yung mata. Na hindi mo aakalain. Ayan, oh. Na hindi mo aakalain na bata ang sumuntok niyan. 'Di ba? Kasi kung bata ang sumuntok niyan, hindi ang ganyang kaano. Kaya nag-isip ako na akala ko nasa legal age ang sumuntok diyan. So hindi mo pa alam yung tunay na nangyari, Oo. hindi mo pa alam yung tunay na sitwasyon. Ikaw ay nagkaroon na kaagad ng konklusyon na baka ang tumira sa pamangkin mo Legal age. ay na medyo matanda na. Oo. Kaya nga, ang nakalagay doon, papakupuong ko sa rehas means na ipapakulong ko. Ipapakulong, okay. But wala duman na other harm sa chat ko sa iya. Okay. Okay. So ibig sabihin, yung ginawa mong paggising mo, pakakita mo sa Facebook, chinat mo kaagad. Chinat ko kasi Paano mo naman naging kaibigan niya? Paano mo na-chat? nakita ko lang sa sa Facebook sa mga post nila. Na? Exchange of post. Ayun. So, hinanap mo, Hinanap yung ko, messenger tapos niya. minessage ko siya. Sabi ko, data ka tutulungan na, data ka mapakupo sa rehas. Means ipapakulong Pakitagalog ka. lang. Pero, there's nothing harm. Okay. So, hindi mo alam na yung pala ay 13 anyos din. Okay.
So, paano mo nalaman na 13 anyos lang din? Nung nag-chat na kami nung tito niya, tapos siya, tapos nung nalaman ko, sabi ko, syempre, ang first reaction ko is magagad kitawad kasi baka mangkitaan ko ang karat. O, pakitagalog lang. So, humingi ka ako ng tawad sa kanino? kanila. Sa kanila, sabi ko, may deepest apology kasi di ko aram na arag palang kaya. Pakitagalog lang po. Para ako na-receive na apology. Okay, pwede man i-open ko, i-send ko na lang kung ano sa Okay. chatan ta. Nag-agad ako sa send ng apology, tapos and then, antara mo niya sa kuya, i-pursue niya sa i-pursue niya daw sa kaso. Sabi ko, okay lang po. Ilang taon na ho ba kayo? 36 na. 36. Opo, pero parang 14 lang kayo. Grabe So, yun. 36 years old na rin pala. So, hindi kaya yan ang dahilan na kaya binatulan mo kaagad sa chat yung 13 years old kasi parang 14 ka lang? Ha? Hindi naman daw masyadong mabigat yung pagbabanta, nanay. Para sa ko, Tagalog. ay para po sa akin, kung sa akin chinat, wala pong problema. Kaya Ang problema, yung bata, kinaumagahan ayaw pumasok sa school kasi nga makukulong daw siya. Okay. Ngayon, dati ang anak ko, naglalakad yan, simula Pag-asa hanggang sa Bugtong, dumadaan po dun sa Bagong Tinampo. Bagong kalsada. Oo, ngayon ayaw na, kasi nga, baka may mag-abang sa kanya. Yung self-confidence ng anak ko, nabawasan. Napunta. Mentally and emotionally depression, Okay, nakuha pero ng anak ko. sabi naman ni Shai, humingi na raw siya ng tawad. Pwede po pahiram, ay, di ba po nag-send na rin ako ng mga screenshot? Wala pa ako na-receive na patawa, na saan ka humingi humingi ng ng tawad? apology. Sa kanya po, through messenger. Andito po sa akin, wait lang po, ipakita ko. Okay. Pero kayong dalawa, nagkaharap kayo sa barangay. Opo. Once lang Kasi po. nagkaayos na yung sa anak nyo, di ba? Once lang po kami kasi nung Saan second barangay naman kayo sa nagkaharap? Rawis, Okay, ano naman nangyari? First, naharap namin, nagkita kami dalawa. Second, di ako nakapunta kasi natrangkaso kami. Kami. Marami kayong natrangkaso. Una, yung anak kong maliit, Okay, tapos ako. okay. Tapos, third and fourth, di na siya sumipot. Iyan, pinagbigyan pa namin siya. Sabado ang hiling niya kasi yun lang daw ang bakante niyang araw. So hindi siya sumipot. Hindi siya sumipot ng dalawang Sabado. ano naman, alam naman nung pork president namin na trangkaso kami, sabay kami ni Habi actually. Trangkaso ka din? Oo. So kaya hindi ka By sumipot? 13. Tapos 14, yung lola ko in emergency, actually nakaburol mo niyan. Okay. So, kaya hindi ka sumipot dahil natrangkaso ka. Ikaw naman, hindi ka rin nakati dahil natrangkaso ka. Kailan ba ito nangyari pala? Nung 13, kasi... Ngayon lang? Kasi Ngayon lang na Oktubre? Tatlong Sabado yan. Okay, ito na, Kim. Para, alam mo, kaya ako medyo natatawa lang ako kuminsan kanina nung pinakikinggan ko yung kuha ninyo. Kasi normal lang naman na may mga away-away yung mga bata. At total naman ngayon, nagkaintindihan na, nagkaunawaan na. Kaya nga sabi ko kanina, binibiro ko kayo eh. Kung talagang sabi ko hindi kayo magkakaayos, kuha na lang kayo, punta kayo ng Israel. parid na lang po Okay. from the very start para makaano po. Isinend mo ito? No po, di ko pa man po na-send kasi di man po nag-reach out for the chat messages. So hindi mo na send sa kanya? No po. Di kaya hindi wala siyang natanggap na apology? I know. Sa conversation namin yan po. Ayos bagamanay ang mga chat mo sa aki ko. Kung may reklamo ka, mag-ilingan kita sa barangay. Ilingon ta sa CCTV kung sisay ang nagparasunod sa aki ko puon sa bigma hanggang sa gruto. Tapos ilingon mo tabi maray kung si isay inot na nagbungag. Ilingon mo tabi ang diferensya kung gawno kadagkula ang pamangkin mo sa aki ko. Alaton ko tabi ang reklamo mo sa barangay. Kaninong message ito? Sa amin po dalawa. Ako nag-chat Mas malaki ba yung pamangkin niya? Okay, sige. Ito na. Ano ngayon, Kim, ang gusto mong mangyari? Bakit ikaw ay dumulog sa programang ito at gusto mo siyang makaharap? Kasi po, yung last Friday, nagpatawag ng lupon si Kap ng Rawis po. Rosco? Opo. Okay. Ngayon po, hindi siya nag-appear. Ang sabi ni Kap, kung makaso ka, ay kung bigyan na lang daw ng CFA, kung gusto kong Certificate i-pursue of ang kaso. violation. Opo. Okay. Di sabi ko, kung yung po ang gusto niya, di
ipurso ko kunta. Ipupurso ko. Nagduman po ako kang last hearing sa Lupon. Tagalogin mo lang po. Pumunta ako doon nung last hearing sa Okay. Lupon. Tapos, mga 9 siguro So, yun. Tapos, ibig mo sabihin, nag-advise ako na nagsabi kay Kap na bigyan na lang po si Ate Kim ng CFA kasi po may emergency talaga. Taday na daw pwede pong pero hindi mo another naman hearing. sinadya na hindi mag-attend. Hindi po. No po. Siyempre, of course, dahil mo sa jaw nito. Takang second na hearing hearing na dahil talaga. siya nagduman. So, second hearing na dahil siya nagduman. Okay, Tagalog lang po, Manay. So, second hearing baga na siya, may sika din. Nag-wait ako doon ng siguro almost 45 minutes. Nakita naman ng barangay. Pero nagduman, ay pumunta po si Papa. Yun na sabi ko kay Papa, Oo. sabihan sa doon na Okay, mag-advise. ito na lang, sabi mo nga, ikaw din na nagsasabi na nagkaayos na yung anak mo. Okay naman na, nagkapatawadan. Ikaw naman, nagbayad ka na doon sa yung pagpapagamot, di ba? Ako naman, sa tingin ko, hindi naman masyadong malala itong away ninyo. Normal naman kung minsan sa atin na minsan nabibigla tayo dala ng mga emosyon, may magchat-chat ng ganito, may magchat-chat ng ganyan. Hindi ba pwedeng magkasundo na lang kayo? Yun nga po ang gusto ko sana nung mga pinapatawag siya sa barangay. Ngayon ayaw mo na magkasundo kayo? Yun ko na po, ipupurso talaga namin ang kaso. Kasi siya mismo may sabi na kasuhan na lang. Di, Paano ibigay kung ko. humingi ng tawad sa'yo si Shai? Sinabi Hindi na niya rin po yan- siguro. Sinabi niya na yan sa barangay before na So, Shai? ipupurso mo. Tapos, Handa ka bang humingi ulit ng tawad, Shai? oo naman, kasalanan ko naman. Ay, Siyempre, the damage has been done. As I said before, duman pa sa barangay. Kung ano man ang kasalanan ko, tigtanggap ko ito, inaccept ko yon kasi kasalanan ko yon. Saka, nag-agad man akong apology. Maliban ba doon sa mga chat na yun, wala ka ng ibang chinat? No. So, tinapos mo na rin. Sige na, Shai, ingi ka na lang uli ng tawad. Baka naman magkasundo na kayo. Alang-alang na lang sa, alam mo, magki-Christmas na. October, na ngayon? 18? Malapit na ang Pasko. Shai, baka may gusto mo umingi uli ng tawad kay Kim. Always man po ako nag-agad Sa kanya mo sabihin. apology. Sa kanya mo sabihin. Kay Ate Kim. Sa kanya mo sabihin. Daw Ate Kim, dahil mo ako patawadon, maagad ako sa imo kitawad. Desisyon mo po iyan kung ano pong, dahil ko man po kayang balgaran ang sa imong desisyon. Just in case, ako po, nagagad ako sa imong tawad. Tagalog lang, Manay. Oo. Tagalogin mo. Humingi Kung pa sa rin barangay ako baga ng paano tawad. kung sa barangay ba kasi naghumarap ka na, di tapos Imagine na nyo sana lang tayo. dalawan, ako kapitan din. Parang imagine nyo nasa barangay, Wala, tabang mismo tayo. siya pa nga naghahamon na kasuhan eh. Imagine niyo na lang na tayo ay nasa barangay Tabang Ora mismo. Ako ang kapitan, siya ang kagawad, siya ang sekretary, may tanod, may treasurer sa baba. Kompleto na tayo. Baka naman pwedeng kasi alam nyo kung bakit gusto ko rin kayo magkasundo. Alam niyo yung pagkaso-kaso, gastos, perwisyo, sakit ng ulo, hindi ka makatulog ng maayos, iniisip mo. Tsaka, pangit sa tao yung parang may iniisip kang may kaaway ka, may galit ka sa ganito, galit ka sa ganyan. Hindi masaya. Ngayon, nagkaharap na kayo sa barangay namin. Tabang Ora mismo, barangay Tabang Ora mismo. Ako ang kapitan ngayon. Okay. So, baka naman pwede, Kim, na magkasundo na kayo. Alang-alang sa espiritu naman ng Pasko. Naghumimingi naman tawad. Wala naman palang yung bagbabanta niya naman na papahimasi ng rehas. Pag ininterpret ko yon, idadaan sa proseso. Kasi hindi ka naman pwedeng pahimasi ng rehas kung hindi idadaan sa proseso. Hindi naman yung pagbabanta na ipapalusob kita sa Hamas. Yung nga ganyan. Hindi naman ganon. So, pwede ba yon, Kim? Diretso po. At talagang kakasuhan mo? Grabe ang galit mo kay Shai. Kung sa dagit po, wala na. Pero so, damage sa aki ko, yaon pa. Mm-hmm. Kaya daya ko manong, day ko nailing na, ang aki ko kuminsan tulala. Daya ko Hanggang matunong. Pigaagdahan ko pa nga ng mga barkada, ay niyayaya ko pa nga po mga barkada niya. Yayain yung lumabas. Huwag niyo hayaan na magkulong yan lagi sa kwarto. Okay. Akala ko kasi dapat ang magkakatroma doon yung pamangkin ko kasi siya yung nadali, siya yung kasi Sa trauma siguro, wala na yung sa anak mo kasi siya naman kasi nga nagyaya. Pero yung sa'yo na emotional damage ng anak ko, yung sa'yo mismo galing. Alam mo yung hindi naman kasi sa akin lang hindi naman masyadong mabigat yung sabi mong pagbabanta.
Paano naman nagkatruma na yung anak mo? Meron bang iba? Yun nga po na huhulihin siya ng polis. As ayaw niyang lumabas doon lalo sa may rawis, ayaw niyang lumabas doon kasi nga baka daw nga abangan nga siya, tandun nga ni ngayong tiyahin. Sino nga abang? Yung tiyan nga daw, baka daw nga ibangan. Dati naglalakad lang yun, ngayon ayaw maglakad. Gusto naka-tricycle na. Laging naka-tricycle. Di magastos na. Magastos talaga. Yung pamangkin ko din naman, grabe din naman yung traumang nangyari. Tapos pagdating sa barangay, sinabi nila sa kapitan na yung pamangkin ko daw ang unang nanakit. Andyan sir yung nanay. Manay, kung duman sa... Sige, Tagalogin mo. Doon po sa pananakit, andun na yung mga bata. Di na nga namin inopen yun eh. Kasi nga, nagbayad na lang kami ng medical. Yung message ko kayo noon, yung message ko na yon, early in the morning, nakita ko yung picture. Di pa rin kasi tama. siyempre, as a reaction, bilang tiyahin, pero nothing harm akong tig-chat duman. Day ka matunong na day makulong. Oh, Sailing mo siyempre, ang process nga. Dadan nga sa process, di ba? O di idan pa sa process. So, hindi mo talaga mapapatawad, Kim? Siya pang matigas eh. Idaan sa process. Di dadaan ko sa process. Hindi, umingi naman ng tawad sa'yo eh. Ngayon po. Pero sa ilang hearing, hindi siya umaattend. Parang binabastos niya ang barangay. Pwede na ipataramon ko na supinsan ko kung tayo nagkatrauma sa pamangkin ko. So, ina mismo kung yaonoy, niyang tabi, Mr. Siram, sa Siya pang... pwede tabi wala man sa ko yung problema kung ano ang desisyon mo. So, kuwan ka din. Tanggap mo na magkaso siya. Opo, ako po ang may kasalan. Nag-chat po ako eh. So, wala talagang... Ako sana, sinisikap ko magkasundo na lang kayo. Kasi, sabi ko nga, simpleng bagay eh. Normal saka lang saka Mr. Siram, pinost niya so picture ko na kairiba sa mga katrabaho kong agom ko. Sino nag-post? Siya. Tapos, tigtaraman ako kung sinabihan ako ng mga katrabaho ng asawa ko na, bakit nadamay kami dyan? Sabi ko, hindi ako nag-post niyan. Tapos tinignan niya, ay akala ko ikaw nang post. Ano naman sinabi niya doon sa post? Yung chat, tapos yung pinost niya, dapat, yung picture ko, yung picture ko lang ang sinave niya, tapos yun lang ang pinost niya. Plano mo rin siya kasuhan? Dahil baka ako arog kaya, Noy. Abo ko, Mr. Sira, abo ko magpara kaso-kaso pa ngayon. Pero kung madiretso man ako, syempre. So may plano ka rin. So, kung hindi kayo magkakasundo, magkakasukasuhan na lang kayo. Iyo. Igaman akong Di mo pwedeng... Okay. Nasa kabilang linya ang nanay ni alias Ben. Ito yung, yung pamangkin mo, Shai. Ano? Pinsan ko po yun eh. Ining babae. Hindi. Pamangkin mo yung anak niya. Si Ben, Okay. Si Ben. Si Rowena. Rowena, magandang hapon. Hello, good afternoon po. Rowena, ikaw mismo yung nanay nung bata. Okay. Kumusta na si Ben? Ako po yung nanay. At nagulat na lang po kanina kasi tinawagan ako. Sabi ko, ayoko na sana dito makialam kasi kumbaga po, hindi ko na po jurisdiction kasi tapos na kami. Kumbaga, may settlement na kami sa barangay. Okay. So ayos na pala kayo sana nila Kim. Nagkasundo na kayo. Opo, pero sir, i-clear ko pa rin po yung sinabi ni Miss Kim na yung anak ko yung nanuntok, hindi ko yung totoo. And based po dun sa medical, hindi na lahat binayaran. Ako na lang yung nagpaubaya doon sa 1K. Ako lang nagpaubaya doon sa 1K kasi tinitingnan ko naman kasi yung, sitwasyon niya, talagang walang-wala naman talaga siya. Kumbaga, nagpakumbaba na lang ako kasi kung tutusin, parehas naman may kasalanan yung dalawa. Kumbaga, yung akin lang po, yung side ko is, hindi niya pinagsabihan din yung kapatid niya. Kasi sir, yung kapatid niya din, nag-comment din po sa first na below the belt na din po para sa part namin na pamilya namin. Okay. So, yung kapatid ni Kim nag-post din sa Facebook? Opo, sinabihan niya yung pamangkin ko. Sana yan, sir, mag-open pa. Kasi kumbaga, wala naman ako mapapala sa kanila. And besides, hindi ako yayaman sa ganyan. Tapos isa pa, abala lang sila kung pagtutuunan ko pa sila ng oras. May trabaho din ako. Ang akin lang po, sir, is
naiipit din kasi si Shai. Hindi siya maiipit, kung hindi din dahil sa post ko. Pero, doon po sa post ko, wala naman naka-indicate doon na pangalan ng anak ko, pangalan kung sinong ng bugbog. Kumbaga, reaction ko lang po yun as a mother na nagulat ako na ganun yung nangyari sa anak ko. Okay. Tapos, yung mga reactor, yung si Yonin, saka yung si Manay Saira, nag-overreact lang sila. Sabi ko nga po dito kay Jobert Lamoso, sabi ko sa kanya, bago siya magkasalita, magdadakdak sa comment sa post ko, kaya mag-ano muna siya, magtawag dito, magtanong-tanong muna siya kung ano mga nangyari. Kaya nga ako nagpatawag sa barangay kasi hindi ko alam yung buong katotohanan kung ano talaga yung pinagmulan. Kasi based po dito, sir, sa sinabi nila mo sa post ko, hindi pa namin alam yung buong istorya. Nag-comment ba siya na iyan, susinunsot ang pamangkin ko, maurag ilan, iyo pa duminayo, bakit pangkal nakuha niya. Okay. Ganito, matanong ko lang, Rowena. Rowena, totoo ba na si Ben at si Ben, yung anak mo at itong anak ni Kim na si Kiko ay nagkasundo na, naglalaro na daw? Opo, nagkasundo na yan. So, kaya lang, may mga naririnig lang po kasi ako na parang against po doon sa mga napag-usapan namin. Tapos, sabi din po ni Manay Saira, mag-comment din daw po ako about dun sa kasi sa akin talaga nanggaling yung paano niya nakontakyan. So, ibig sabihin, basta ang gusto ko lang maintindihan dito, yung mga anak ninyo, wala nang problema? Wala na po. Wala naman na problema kasi nagkaayos na po kami dyan. Okay. Ngayon, nasabi ko nga sa kanila, kung tutusin, simple lang naman yung problema. Tapos isa pa, pinost din siya ni Kim. Pinost siya ni Kim yung picture niya, yung ano. Sabi ko nga sa kay Manay Saira, mag-ano na lang sila, mag-settle na lang sila. Oh, yun nga. Wala naman talagang malaking issue dito. Kahit basta ko na lang mag-comment po. Okay. Hindi Sige. naman ako eksperto. Okay. Salamat, Rowena. Thank you so much. Okay. So, yun nga. Thank you po. Yun nga ang sinasabi ko kanina pa na ito'y nag-umpisa lang sa away mga bata. Nagkasundo na yung mga bata, nagkaintindihan na. Nadagdagan lang ito dahil sa mga chat-chat, mga puro post. Kaya, yun nga lang, ang problema ngayon, parang si Kim hindi na ayaw magpatawad. Matigas ka talaga, Kim. Hindi naman. Ay, ba't hindi mo nalang patawarin si Shai? Kasi hindi naman sa naaabot na dito. Kung sa barangay pa lang kasi, humarap na siya. Sa barangay pa siya pa kasi nagsabi ng... Paano nga ako, ma'am, Kim, mga ampang daw man. May emergency nga kami. Talagang kada Sabado may emergency. No, baka may ito Sabado, Friday. That is Friday. 2 Sabado after ako No, that is natrangkaso, Friday. may 2 Sabado kitang hearing, dahil ka nag-attend. Pag Friday, dahil ka nag-attend. 2 Friday, 2 Sabado, dahil ka nag-attend. So, itong Saturdays, so first hearing ta, bakit ito Saturday, Wednesday to? Ang next hearing ta, Saturday. Absent ako. Absent ka ta, may ano ka? May 2 Saturday, ako, Yaon, ikaw, Wara. Pwede ta papunan sa barangay president Sige po, me? si Kap mismo, si Kap, ay si... Hindi May okay na yun. May kalendaro Hindi, pala kami mga okay na, naintindihan ko. May isang Sabado na hindi siya naka-attend. Ikaw naman, may 2 Sabado Bali, apat sa kanyang hearing. na hindi ka naka-attend. Okay, pero Paano ngayon... apat na hearing? Para Hindi, hearing kita ayan sa na natin grupo. yun, nangyari na. Pero ngayon, nandito na kayo, magkaharap na kayo. Sabi ko nga, simpleng mga problema lang naman ito na mga away-awayan ninyo sa Facebook, away ng mga pamangkin ninyo, anak mo. Uulitin ko, wala ba talagang puwang sa inyo na kayo ay magkasundo at mamuhay ng tahimik at masaya? Siguro kung si Kyle na lang ang kausapin niyo. Kung sa- Ako wala akong problema. Kung sa gusto kong peaceful man talaga ang family may. Pero kung gusto niya, wala man akong magiging mo. Okay. So, kung talagang gusto pa lang magkaso, Ipapiling ko sa mo kung gusto niya magkaso, okay lang sa'yo? Okay lang. Okay, sige. Eto, makinig kayo. Nasa linya ng telepono si Police Staff Sergeant Zahara Llanza, ang investigator ng Women's and Children's Protection Desk ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Hi, good afternoon po, sir. Opo, magandang hapon po sa inyo. Sargento, sa mga ganitong pong klase ng reklamo, nagkaharap na raw sa barangay, ngunit hindi na pagkasundo ang dalawa, may rason pa po ba si Kimberly na ipagpatuloy na yung pagsasampa ng kaso laban dito kay Shai? Opo, sir. Pwede po silang magpunta dito sa office namin, sir, para maimbestigahan natin yung nangyari.
at makasuhan kung anong kaso ang pwedeng ano natin dun sa sa suspect natin. Opo, kasi ako sana, Sargento, ginagawan ko ng paraan na sabi ko magkapatawaran na lamang. Malapit na ang Christmas. Simple lang naman na magkasundo na mga, yung mga bata, naglalaro na ng basketball. Ito nang dahil sa chat, lumala tuloy itong problema nila. Itong si Shai, magrereklamo din daw kasi ipinost din siya sa Facebook. So, kung sakali po na pumunta sila dyan sa inyong tanggapan, ma'am, iimbestigahan dito kung ano talaga ang pwedeng maisampa ng bawat isa na kaso. Opo, sir. Pagdating po nila dito, iimbestigahan pa naman po sila para ma-determine eksakto kung anong kaso po yung pwede nating i-file. Opo. Pero kung ikaw ang tatanungin, Sargento, yung personal na opinion nyo, yung ganito pong mga problema na simple lang naman, dapat pa ho ba ito, ma'am, na makarating sa korte o dapat magkasundo na lang sila? Sa akin po kasi, sir, hindi ko sila pwedeng pangunahan kung ano yung desisyon nila. Kasi sila po yung nakakaalam kung ano yung makakapatid sa kanila, sir. Yung sa amin po dito, pag once kami pumunta dito sa amin na magre-reklamo, entertain po namin yan. Okay. Sige po. Kaya hindi ko po sila pwedeng pangunahan kung ano yung pwede nilang maging desisyon. Okay. Sige po. Maraming salamat po, Sargento. Thank you so much. At kung sakali, sasamahan na lang po namin dyan sa inyong tanggapan itong dalawa. Thank you po. Sige po, sir. Thank you din. Okay. Once and for all, bago tayo maghiwa-hiwalay ngayong hapong ito, ano ang gusto mong sabihin, Kim, kay Shai? Anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala na po siguro. Okay na po yung kung may kaso ka, kaso mo na rin. Ayun. So, naghamuna na tuloy kayo. Ikaw, Shai, may mensahe ka pa ba kay Kim? Wala man. Kung kasalang ka man talaga. Nag-chat ako sa akin niya, okay lang ito. So, wala ka na ring mensahe? Wala na O po. ano ito? Ano ito pinapakita mo sa akin? Ini po sa pinos niya. Tapos kaya ba sa mga katrabaho ng agong ko. sige Kaya din. aapudang ka man Okay. So, ganun na lang. Dahil yaman din lamang na ayaw nyong magkasundo, ayaw nyong tapusin ang problemang yan dito sa palatuntunan ito. So siguro, sabi nga ni Sargento, may karapatan kayo kung ano yung gusto nyong gawin, anong reklamo ang gusto nyong iparating. So siguro tama din na pag dumating na kayo doon sa mag-iimbestiga rin naman yung ating mga investigador kung ano ang pwedeng maisampa mong kaso laban sa kanya. At siya naman, sabi niya nga, harapin niya yung kaso mo pero magkakaso din siya. Kung ano naman yung kaso na isasampa niya rin sa'yo, di harapin mo din. So yun na lang ang natin. So, susubaybayan na lang namin kung ano po yung mangyayari sa inyong mga reklamo sa bawat isa. Dahil nga sa medyo talagang sinisikap sana ng palatuntunan ito na maging daan, maging instrumento para magkasundo. Kanya nga lamang, ang malungkot, hindi kayo nagkasundo. So, yun. Medyo siyempre problema, gastos, perwisyo, pero nasa inyo pa rin yan. Okay? Okay? Sa pagbabalik ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo, 7 taong gulang na anak ng isang mangingisda mula sa Camarines Sur, mayroong iniindang sakit na epilepsy at nangangailangan ng tulong sa kanyang gamutan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo sa ating Tabang Medical. Makakausap natin sa linya ng telepono si Edna Samson, ang tumatayong nanay ngayon ni Nitan de la Cruz na may iniindang sakit na epilepsy. Magandang hapon sa iyo, Edna. Magandang hapon po. O, kumusta na ngayon ang kalagayan ni Nitan? Medyo hindi po mabuti. Marami pong laboratory ang hinihingi. Ilang taon na ho ba ito? 7 years old po. Opo, 7 years old. Pero ilang taon siya nang magsimula siyang atakihin ng epilepsy? So, in 7 months po. 2 years and 7 months. Okay. Siya ho ba ay napacheck up nyo na or napatingin nyo na sa doktor? Opo. Ano po yung sabi ng doktor sa kalagayan niya o sitwasyon niya? Epilepsy po na dapat po yung mga laboratory magawa po agad. May mga gamot na hubang iniinom itong si Nitan? Meron po. Okay. So, madalas ho ba siyang atakihin? Opo, hanggang ngayon po. Ilang beses po sa isang araw? Halos po 5 mahigit pa po. 5 mahigit bawat araw yan, ha? Opo. Okay. Nasaan nga pala yung tunay na mga magulang nito? Nasa Maynila po, umalis. Nagpaalam na maghahanap daw po ng trabaho. Hanggang ngayon hindi na po bumalik. Sa inyo po iniwan? Sa papa niya po. Ako, balik at trabaho niya po dati nung hindi pa kami nagsama sa isa pong trabaho dito po sa presentasyon. So katrabaho lang po kayo ng mga magulang nitong bata? Dati po. Okay. So, kumusta naman ang kalagayan ng buhay ninyo ngayon, lalo na't may mga anak kayo na may pangangailangan na ganito at gamutan? Paano yung pang-araw-araw?
Po, ano po, mahirap po kasi ano lang po yung yung tatay niya nagmimingwit lang po ng isda kaya hindi po sapat ang kinikita. Araw-araw ho ba kumikita sa pamiminwit ng isda? Yung tatay nito, magkano naman ho? Minsan po, hindi, minsan 300. Hindi po araw-araw, sir. Okay. Ilan ho ang lahat ang anak ninyo? Yung sa asawa ko po kasi may wala. Yung dalawa po. Okay. So, ito palang batang ito, anak ni Mr. mo sa una niyang asawa? Opo. Okay. So, paano nyo nababudget yung kinikita ng Mr. mo sa araw-araw? Pinagkakasya na lang po pero mahirap po kasi kulang po talaga. Okay. Kaya gamot po wala. Okay. So, kayo po ay dumulog dito sa programa. Ano po ang pinakakailangan ngayon ng batang ito? Sa mga laboratory at sa gamot po ni Nathan para po maano po yung sakit niya po. Okay. Laboratory at sa gamot, ano? Okay. Opo. Ito, Edna, makinig ka ha. Makakausap natin sa kabilang linya si Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Norby, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, partner Josh. Sa lahat ng mga taga-subaybay at taga-panood ng ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Galing din po sa ating dalawang mabait at matulungin na congressman, ipinapaabot sa inyo ang mapagpalang hapon, mga taga-subaybay ng Tabang Ora mismo. Okay. So, Norby, napakinggan mo naman siguro yung problema nitong batang si Nathan, na anak ng mister ni Edna sa una niyang asawa. Anong maaari nating maitulong sa kanya? Opo, ganito na lang po kasi nabalitaan ko din naman po kasi na si Nanay Edna po pala ay siya po talagang pinaka-guardian nitong bata. Parang stepson niya po yata ito. Nanay Edna, maraming salamat po sa iyong sakripisyo, sa iyong pag-aalaga sa anak niyo na yan. Ano po? So, ang pili po natin may tulong dito, partner Josh, yung pong tinatawag sana nating kung may laboratory po ito at may referral naman, i-apply na lang po natin dito yung MAEP natin, yung Medical Assistance for Indigent Persons Program sa mga hospital po. Meron po tayong fund doon, include po doon yung laboratories, pwede po silang makaabil noon. Okay. So, wala na pong dapat ipag-alala si Nanay Edna dahil tutulungan natin at ipoproseso na natin, Norby, yung tulong kung paano makakarating sa kanila. Opo, makikipag-coordinate po tayo sa hospital po ng Mother Seton at saka po nitong or NICC kung saan mayroon po tayong tinatawag doon na MAEP Fund para po matulungan natin si Giancarlo. Si yung anak si or Nathan, yung pasyente po ni Nanay Edna. So tulungan po natin sila. Tungkol po sa medical assistance, I heard po kasi na parang last September parang naka-avail pa lang sila doon. Ibig sabihin po niyan, medyo po hindi sila pwedeng maka-avail doon ng medical assistance kasi every 3 months po kasi yung ating yung ating medical assistance sa DSWD. Pero po sa hospital, partner Josh, pwede po natin matulungan yung laboratory nila at sa kung ano man pong laboratory pwedeng i-conduct sa at saka yung gamot. At saka yung gamot. Opo, baka mahingin na rin po natin diretso yung gamot sa loob ng hospital. Okay. Sige, maliwanag yan. So walang dapat ipag-alala si Nanay Edna dahil talagang tutulungan siya ng Ako Bicol. Ito, Norby, para sa ating mga tagapakinig ngayon, ano ang inyong mensahe lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Camarines Sur? Ngayong mayroon na tayong Action Co Center. Ang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay mayroon ng satellite office dyan sa Partido area. Opo. Sa lahat po, sa mga taga-panood, mga taga-subaybay po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Action po at sa lahat po ng mga tumutulong din, laging tumutulong at sumusuporta sa Ako Bicol Party List. Ipinapaalam ko po sa lahat, lalong-lalo na po dito sa Partido area, na tayo po ay mayroong Ako Bicol Satellite Office at magkakaroon na rin po dito, mag-uumpisa na rin dito yung Satellite Office ng Tabang Ora mismo. Dito rin po sa Partido area, ito po ay magpwesto dito sa bayan po ng Goa, kung saan po ito din naman yung pinaka-capital natin at pinaka-sentro ng Partido area. Sana po, wag po kayong mag-atubiling tawag nito, pumunta, dumalaw po sa aming opisina, kayo po ay aming bukas palad pong tatanggapin, ano man po ang inyong mga pangailangan, lalo po pagtungkol sa medical, ito yun naman po ay atin agad na aaksyonan. Sa ospital, or kung ano pa man po, anong pwedeng maitulong po na Ako Bicol, lagi po tayo naman handa. Yun naman po ay
agaran naman na ibibigay ng ating mga mababait matutulungin na mga Congressman Jill Bongalo at lalo na po ang ating founding chairman ng Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico. Ano po? Okay. Norby, maraming salamat. Mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol Partido, Ako Bicol Camarines Sur. Thank you so much. Opo. Maraming salamat po. Marami pong salamat. Okay. Balikan ko lang si Edna. Edna? Apo, nandito po. Huwag ka mag-alala, Edna. No? Si Norby na mismo nagsabi na aalalayan kayo at tutulungan kayo ng Ako Bicol. Opo, salamat po. Okay. So, anong masasabi nyo, Edna, sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa tulong na ibigay po sa amin, sa mga staff po at sa kay Sir Norby po. Sa maraming salamat po. God bless po and sana po wala po silang sawang magtumulong po sa mga katulad po namin. Okay, hangad po namin na matulungan at gumanda yung kalagayan ni Nathan sa mga susunod na araw. Eto na mga kaibigan, mga kaaksyon, niyaya nyo na ba ang inyong mga jowa? Ang buong barangay, ang inyong mga kapamilya? Dahil tatawagan ko na ang maswerteng napili na mabibigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello! Magandang hapon po! Hello po, good afternoon po. Anong pangalan po ninyo? Neil Di Canyero po. Ha? Neil Di Canyero po. Taga saan ho kayo? Sa Lamon, Goa, Camarines Sur po. Taga Goa, Camarines Sur. Lagi ho ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Yes po, sir. Opo, masayang-masaya kayo. Ano bang trabaho nyo? Volunteer lang po ako digdi sa sa Goa. Volunteer, okay. May pamilya na ho ba kayo? Wala pa po, sir. Naghahanap na kayo, hindi pa? Hindi po. Hindi po, sir. Okay, so dahil wala ka pang pamilya, saan mo gagamitin ang 500 pesos na pamasko sa iyo ni Congressman Saldico ngayong araw na ito? Pandagdag po pang allowance po sa school po. Nag-aaral pa kayo? Nag-aaral pa kayo? Yes po, sir. Okay. So, congratulations. Ano ngayon ang nais mong sabihin sa palatuntunan ito at kay Congressman Saldico? Gusto kong sabihin po ay nagpapasalamat po ako sa kay Congressman Saldico and Saan? Sa lahat ng salamat. Ay, okay. Ay, importante yan. Nagpapasalamat. Nininervyos yata ito si Kwan eh. Okay lang. So, congratulations. Wag mong ibababa ang telepono at may staff kami nakakausap sa'yo para malaman mo kung paano mo makukuha at paano makakarating sa'yo yung 500 pesos na regalo sa'yo ni Congressman Saldico. Again, congratulations. Mabuhay ka. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang magang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pa ang inyong inihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, mari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Wait.
Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.